magandang tanghali. This is your host, your camera cutie and content buddy, host Cloudy. Ayan, ngayong araw, very exciting dahil sa kauna-unahang pagkakataon muli, magbubukas ang The Almusal Club Gen Connect. At your service, ang host Cloudy na yun. Pero bago yan, syempre, hindi lang ako ang makakasama nyo sa saya at kwentuhan dahil marami pa tayong host na ipakikilala ngayong araw. Kaya wag na natin patagalin pa, tawagin na natin sila. Let's go! Good afternoon, Gen Squad! So I am Rose, your classy chick, darling. Okay, isa din ako sa makakasama nyo this afternoon. Kaya tawagin na natin yung iba pa nating host. Hi! Hello, Jan Squad! Ayan, I am Siza at isa rin ako sa mga aabangan nyo ngayon. Okay, at ako lang naman, ang inyong pretty little lady. At syempre last but not the least, What's up, Gen Squad? Hey guys and girls, this is Fiona, ang sassy hype diva, and tawagin ko na ang aking mga makakasama, Cloudy, Rosie, and Siza! Hi! Good hi afternoon! Jan Squad! Ay, kita ba tayo lahat? Okay. Hello, magandang hapon, magandang tanghali. For sure, nagla-lunch na sila ngayon. Mas maganda ka pa sa tanghali, Ay, Cloudy. Tama. Ayan. May nag-comment dito, sabi ni Miss March Palaganas, ang gaganda naman ng host! Wala po ito. Wala po ito. Yes, Monday, fresh na fresh. Miss Marge, small thing. Ito naman. Pero syempre, tanungin muna natin, for sure, nakatutok sila ngayon habang nagtitake ng lunch. Ano nga yung question nyo kanina? Ako to. Oh, go. Dahil ngayon ay tanghali na, what's up, Madrid Nation Gen Squad? Kung magiging ulam kayo, Wow. tayo, Ayan. ano at bakit? Wow. Dahil Yes. siya my birthday for today's video, bakit hindi mo na pangunahan, pretty little lady, Siza? Anong ulam ka? Anong ulam ako? Para sa akin, hindi naman halata, no? Dahil nakapula ako, siguro hotdog na lang. Hotdog! Tanong niyo sa akin kung bakit. Bakit? Para kaya ko na to. Pero parang hindi matatapos kung hindi sasayaw ang ating Yes, hotdog. 1, 2, 3, go! Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Oh, kaya niya. Parang Ah, pinagtitripan kaya niya na niya, ako kaya niya. ngayon. Totoo. Siyempre, di naman magpapatalo ang isa nating dazzling, darling, Wow. Rose! Ayan. Rose, ito na. Anong ulam Answer ka? ko dun sa question na, anong ulam ba na gusto ko? Ano nga ba? Adobo. Adobo! Sarap! At bakit adobo? Kasi favorite kasi ng lahat. Wow! Grabe! Yes. Sarap! Yes, alam mo kung ano yun? Ano? Ikaw Ano? ay ulam para sa lahat. Wait lang! Iba't iba ang klase ng adobo. Yes. Iga? Oh. Iga? Masabaw? Masabaw? Kung iga at masabaw, ano ka doon, Rose? Gusto ko yung medyo masabaw. Masabaw. Favorite para Masabaw. masarap, higupin. Perfect. Hindi pa Perfect nagtatapos kayo May doon. itlog yung Ay! adobo. Ay, Ay, kompleto. Perfect. Ang sarap. Oo, masarap talaga. Yeah. Pero syempre, kung adobo siya, hotdog naman siya, anong ulam ka? Uy, wala to, guys. Wala. Jet Squad, wala to. Oh, pero pwede namin hulaan. Wala to. Ay, sige nga hulaan namin. Hula, Guess, sige. guess. Hulaan nyo to. Okay, kung magiging ulam ako, ito ako. Wow! Ano yun? Eddie! Giniling! Perfect! Kaya napili ko ang Isa ginili. pa nga. Wala to, Cloud. 1, 2, 3, go! Habang ina-explain mo, gumiling ka. Ayan, okay. Nakakahiya Sige, kasi go. masarap yung giniling. Gusto ko yung giniling, ah. Wala to. Okay, Oh. bukod sa masarap ang hotdog, ang adobo at giniling, syempre, Cloud, alam ko meron kang baon. Yes. Anong baon mong ulam at bakit? Ako kasi hindi ako nag-uulam. Pero itong pagkain na to, paborito ng lahat. As in, bata, matanda, paborito, hindi siya ulam. Pero kahit agahan, tanghalian, hapunan, paboritong kainin,
spaghetti! Wow! Kaya naman! Oh. 1, 2, 3, spaghetti pababa! Pababa! Wow! Wow! Sorry! Grabe talaga. Yun ang gusto ko eh. Grabe yung energy. Yung kay Cloudy, spaghetti pababa with Dante Golapa. Gusto ko yun. Ano yung may gano'n? Ay, parang nawala ako sa Ay, camera. grabe. Pero Oo, ayun. grabe. Okay, comment naman. Basahin natin mga comments ng ating Hello! Gen Squad. Miss Loida Argiza from Davao! Hello! Ha, hello, hello, hello. Mga Davao people natin dyan. Ayan, mga pa-wash out daw, pa-wash out. Tala. Pa-shout out kay Tala. Kay Miss Tala. Hi, Tala! Tala. Kung may shoutout kang isang tao lang, Isang tao. isa lang without any explanation. Explanation! Keratin! Cloudy! Oh. Ito na lang, kung may Ano yan? shoutout kang isang branch ng Okay. SPM, Oh. ano yon? At go. Ay, ang hirap. Kasi alam Okay. naman natin maraming branches. Yes. Pero kung may isa-shoutout ako, syempre, walang iba kundi ang ating home court, PIT! Wow! Sa ating mga PDX, kamusta kayo dyan? Huy! Uy! Kumain na ba kayo? Huy! Uy! Kayo, wala ba kayong shoutout? Shoutout Ako Siza. siguro Makati Ay, brand. Makati! Kasi syempre doon tayo nagsimula, meron tayong headquarter dito. Wow! Yes. Hello mga Makati people, kamusta naman kayo dyan? Huy! Huy! Hoy, ikaw naman, Rose. Anong iyong isa-shoutout? Kung may shoutout ako ng isang brand, syempre ang Davao brand! Wow! Maayong adlaw sa inyong tanan! Madayaw. Ikaw, Miss Fiona. Ako, dahil pinag-uusapan natin ang ulam, masamit ang giniling, adobo at hotdog. Kaya naman, shoutout! Pangasinan! Hi, San Carlos brand! Ilang shoutout naman, huy! Huy! Okay, mga kompleto na. Pakompleto na ating tanghalian. Kaya naman, thank you muna sa ating mga host. Thank See you later! Official na nga nating sisimulan ang ating episode 1 kasama ang ating The Almusal Club Gen Connect. Hello again sa ating mga Facebook Live viewers. Huwag kalimutang i-share, i-like at mag-comment sa ating comment section dahil ngayong araw puno tayo ng tawanan at kwentuhan. Syempre may mga palaro rin tayo na may mga prizes. Ayan, may cash prizes tayo dito. Kasama rin natin ang ating mga tech na nasa likuran kung saan makakasama nyo rin sila sa mga next upcoming lives natin. Kaya naman, eto na, Madrid Nation, bago tayo magsimula sa ating pinaka-program, gusto ko lang bigyan kayo ng quick recap sa ating The Almusal Club. So alam naman natin kung kayo ay solid na almusalers, 5 years ago, binuo ang ating The Almusal Club. Siyempre kasama ang ating CEO, one and only, Sir Ian Madrid. And siyempre yung ating mga OG host, sila DJ Ai, si Rupi, si Kimpi at marami pang iba. Meron pa nga tayong COVID edition kasama sila Mr. Ray. Pero this time, panibagong season. Siyempre, ito nga ang The Almusal Club, Gen Squad. Ayan. Hindi na natin patatagalin pa, sisimulan na natin ang ating live game show. Miss Fiona, let's go! Hello again! Welcome back, Gen Squad! Para sa ating mga viewers, kayo ang bida ngayong araw at sa mga susunod na araw dahil ang ating mechanics of the game or ang ating game ay tatawagin nating i-shoot mo na? Pero bago yun, sorry, sisingit lang ako kasi Go. gusto ko rin mabigyan natin ng exposure yung ating nasa tech. Okay, Okay. ikot na ang ating camera in 3, 3, 2, 1! Hello! Woo! Shout out! E-Tech! Sama ka. Sama ka, Sean. Ayan, Team E-Tech. Ayan, Mr. J, pasok. Okay, gawin naman kayo. Okay, hello! Yeah! Ayan. Hindi makukumpleto to, Cloudy, kung wala sila. Totoo. Okay, thank you. Dito na Thank you, tayo. Balik na tayo sa Ite. ating program. Pero next
next live, kasama rin natin sila. Thank you, guys! Of course, muli tayo nagbabalik at ipapaliwanag ko lamang ang ating game for today. Of course, tatawagin natin itong i-shoot mo na ang ball. Simple lang ang mechanics. Meron tayong dalawang players, which is sina Siza and Rose. At ang kailangan lamang nilang gawin ay mag-shoot ng ball dito sa mga plastic cups na nasa unahan. And ang ating mga Gen Squad, ang kailangan nyo lang gawin ay hulaan kung ilan ang masushoot ni na Siza and Rose in just 1 minute. At kung sino ang unang makapag-comment ng tamang sagot ng maisushoot na bola ng ating players ay mananalo ng cash. Kaya naman, bibigyan namin kayo ng 30 seconds para humula kung ilan ang kayang i-shoot ni na Siza and Rose na bola. Siza and Rose, And- pasok! Pero tanungin muna natin sila, Fiona. Si Rose, ilan sa tingin mo yung kaya mong ma-shoot sa mga cups natin? Feeling ko, Cloudy, kaya ng 10. Wow, 10. Wow, 10. 10. Pero 12 yan ha. 2, 12 yung 4, 6, 8, 10. cups. So, dalawa lang yung mamimiss out. How about Siza? Ako, para realistic, no? Siguro mga 6. 50%. Oh, 6. Yes. Okay, okay. Ayan, okay. Sige, tanggalin na. Hawakan muna natin yung mga phones ninyo, ano. Sabi ni, shoutout naman natin ang ating CEO, Sir Ian! Hello! Good afternoon, sir. Sir Ian, good afternoon po. Ano, pwede daw tumalpak. Sa susunod pa magkakaroon din tayo. Pero ngayon pwede rin po kasi may cash prize tayo. Yes. Talpa ka na. Sa pula o sa brown? Oy. Ah, Pero tingnan natin sino mauna. yes. Sino mauna sa inyo? Topic. Bato, topic. Okay. Okay, 1, 2, 1, 2, 3. Bato, pick! Ah, Una Okay, siya. una si Okay. hotdog. Siza. Oh, Okay, unang hotdog natin. Cloudy, Okay, may oh. nag-comment na. Si Ay. Rim Villa, 7. Oh, para walang daya kasi baka makita ni Siza, huwag ka munang titingin sa comments. Okay, focus ka sa goal. Noted. Okay, sige, Okay, bigyan okay. na natin sa kanya ang floor. Dito Okay. muna tayo sa side. 1 minute. 1 minute. Ready na ba? Pero wait lang, bigyan pa natin sila ng last 30 seconds. Comment na sa tingin nyo kung ilan ang kayang i-shoot na balls ni Siza. So, meron po Grabe, tayong may mga nagko-comment. 12 cups. Yeah. Okay. Siza, bawal tumingin sa ating comment section. Sa Meron- ating mga Gen Squad, it's your time para yan, marami-rami na nagko-comment. Cash po ito, cash. Cash prize. Ayan, i-comment Pang-load. na. Kung sino pong tatama mamaya, pinakaunang tamang comment or tamang hula, may cash prize. Ayan, dami na nagko-comment sa atin. Feeling ko nape-pressure na si Siza kasi parang may nag-comment ng 12. So, 12 yung cups. 1 minute lang. Wait Ready? lang. Last 10 seconds. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, wait lang. Last comment natin ay si Rona. Rona. So, ibig sabihin, lahat ng nag-comment mula kay Rona pataas, yun lang po ang counted. Counted. For this Okay. game. Okay, good luck, Okay. Siza. Uy, nanonood yung nanay ko. Hi, Mama. Hi, tita. 1 minute lang tayo. Okay, ready na ba yung timer natin, guys? Ready na? Go, Siza. Wait lang. Ready na yung timer? Wait, wait. Okay. You only have 1 minute. Okay, wait. Okay. Loading lang yung ating timer. Grabe si Siza. Sisa, Ready, itodo mo ready na na. to. Kayang-kaya mo to. Okay. Let's go. Let's go. 1 minute. Okay. Timer starts now! Let's go, Siza. Let's Oy, go. may isa na. Uy! Oy. Strategy. Ay, sayang. Strategy Nako. is the best Nako. policy. Focus si Siza. Ano na ba pressure siya kasi ang daming nag-comment. Pero ayan, naka-ready pa yung tech natin dyan. Paabang ha, sino Okay, kayang makakakuha. okay. Uy, dalawa na siya. Oy! Una up, hindi counted yun. Okay, hindi counted. Sige, Okay. lumipat ka ng pwesto. Baka, yun! Hoy! Gumagaling ang You pag-shoot. have Oy! 30 seconds Wow! to go. Ang galing ni Siza ang mag-shoot ng Okay. bola. 30 seconds. Okay,
Okay, last 20 seconds. 20 seconds. Okay, let's go, kaya mo Siza. yan. Go, Siza, go! Go, Caesar! Siza, ipakita mo kung sino ka. Ipakita mo. Ayan, naman. 10 Sige pa. seconds. Na, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Woo! Okay, dito tayo, Fiona. Bilangin natin. Pero kitang-kita rin naman ang ating Gen Squad. Okay. Okay. Out of 12 cups, si Uh-huh. Siza ay nakashoot ng 1, 2, 3, 4, 5 bola! Ayan. Okay, perfect. Out of 12, 5. Naka-ready ba yung tech natin dyan? Paki-check kung 5. sino ang nag-comment kauna-unahan ng 5. Dahil Okay. 1 minute. Ang galing. Congrats. Siza, ano yung Yes. strategy mo? Okay. Kailangan kumain ka bago. Kailangan talaga Okay, kumain okay, ka. okay, Bago okay, ka sige. Okay, tumira. pero bago yan, may comment Thank you si so Sir much. Ian. Pag dalawa sa isang cup, -1 -1. dapat. Oh. Grabe. So, paano yan? Ima-minus natin? O mamaya? Oh, mamaya na lang. Oh, Kay mamaya Rose. na. Pero Okay. parang hindi ba unfair kay Rose? Okay lang yan, sir. Sige, okay lang. Kaya na yan ni Rose. Okay lang yan kay Rose. Okay. Okay. Wow. Okay, yeah. Ang ating winner, sige next na yun ha, Miss Rose, mamaya. Oo. Okay, ang ating winner para kay Siza ay si... Marlene Sinense! Pa-PM. Okay. Ang ating speed vlogger Grabe, of the year. 2024. Miss Marlene Sinense. Talaga namang hindi ka nagpapatalo kahit saan. Guys, Wow. yung prize natin, cash prize, direct Yes. sa Maya. Sa Maya. So, congratulations, Marlene Sinense. Nanalo ka ng 50 pesos cash. Yeah, pag naipon yan, malaki yan. Pang load na rin yan or pang ano. Totoo. Okay, si pang Rose trip na to po. Hong Kong. At saka Japan. Rose! Okay, papasok na si Rose. Let's go. Okay, simulan na natin. Fiona, 30 seconds. Ilagay niyo po Rose, tapos kung ilan yung sa tingin niyong kaya niyang i-shoot. In 30 seconds, comment starts now. Now, kay Rose. Okay, bawal tumingin si Rose sa comment section muna. Focus sa goal. 30 seconds, comment na, comment. Ilan kaya ang kayang i-shoot ni Rose sa ating mga cups? Okay. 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 Oh. Pag Last mananalo 20 na, seconds. pwede pa ulit. Oo naman. Okay, Only sige, win, sige. only win. Kaya pagalingan kayo ng hula. Okay, last. Okay. 15 seconds. Grabe yung nanay ko, laban na laban. Si Sir Ian din, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wait lang. Okay. So, ang huli ay si J.R. De La Cruz. Nako, yung mga hindi umabot, may ibang games pa tayo. Pero lahat ng counted natin sa 30 seconds ay mula kay JR De La Cruz, pataas. Okay. Okay, game na, game na. Okay. Game na tayo, guys. Let's go in 3, 2, 1, go Rose! 1 minute! 1 Oy. minute, Rose! Ay, palaban. Grabe, magpapatalo ka ba kay Siza? Go Rose! Parang hindi naman yung pre-practice mo kanina. Parang naka-12 si Rose kanina. Oh. Kaya Let's mo go. yan. Naku, parang wala yatang tatama. Ay, meron na siyang isa. Wow! Up! Hindi Oh, pwedeng go, go! tanggalin. Kuha, kuha, kuha! Nako, nako. Ayan! go, Rose. Ayan! Kaya mo yan. Ayan! Nagsusunod-sunod na! Wow! Andito ayan na. susunod Andito na. Okay! Lumalaban! Lumalaban! Okay, go Rose! Go, go, go! Oy! Nako, 2 cup na yung may 2 bola. 3 single ball sa isang cup. Tignan natin. Ilang minutes na lang? 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Ang Wow, galing! Oh my God, ang galing! Grabe! Ang dami. Grabe! Ang daming Teka, kwek-kwek. so ito tanggalin natin, Cloud. Kwek-kwek. Up, wait lang. So, 2 cup
yung may doble Yes. na ball. And as per Sir Ian, minus one. So, minus 2. Sige, in total muna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9, 10. Bawasan natin ang 2. We have 8 balls! Oh my God! God! Okay, sa tech natin, pa-check sino ang kauna-unahang nag-comment ng 8. 8 balls. Okay. Ayan. Again, hanggang kaya na lang po yun na Jer de la Cruz. Okay. So, yung mga nag-comment na bago, hindi na umabot. Pero may next game pa tayo. Grabe si Rose. Masyadong Competitive. Wala. Fiona, balita ko wala daw tumama. Paano yan? Walang tumama. Pinakamalapit? Pinakamalapit? Kaso, okay. I think pinakamalapit. So, alin doon? 7 or 9? Feeling ko isa pa. Gusto mo ba? 30 Isa pa, seconds. Rose? Okay. Oh, para bigyan ng chance kasi wala pong tumama. Yes. Okay, bigyan natin ng isa pa. Total nag-enjoy yung Gen Z natin. At si Rose, Mr. Ray Zacarias, late na po yung comment ninyo. Ay, meron! Sabi sa'yo! Meron! We have to apologize. We have a winner. May winner tayo. Okay. Okay. Sabi na eh. Ang nanalo, walang iba, kundi Miss Lloyd! Lloyd. Wow! Parang pagkati-hatihan na lang po namin, Miss Lloyd. Kasi kilala po namin kayo mabait na leader. Ay, Miss sabi ni Lloyd. Sir Ian, closest pwede na. Sir Ian, meron pong nanalo, si Miss Lloyd. Yeah, congratulations. Congrats, Miss Lloyd. Yes. Nag-enjoy sila. Direct Okay. po sa maya ninyo. Okay, tanungin natin ang ating Gen Squad. Nag-enjoy ba kayo? Comment G. Yes. Comment G para sa next game. G? Comment G. Gina G. Comment Okay. G! Comment G. Again, congratulations, Miss Marlene and Miss Lloyd. Para sa prizes ninyo, pwede niyo po akong i-message or si Mr. J. Fernandez para i-claim yan. Okay, ngayon, habang nagko-comment kayo dyan ng G sa next game natin, andito ulit si Fiona para magbigay ng exciting news, update, happenings dito sa Madrid, Philippines. Fiona, pasok! Thank you so much, Cloud! Magandang hapon or tanghali, Gen Squad! Ngayon ay bibigyan ko kayo ng good news dahil alam nyo ba? Alam nyo na! This coming July 5 to 10 ay mangyayari na ang OOTC or Out of the Country ng Batch 2 at sila ay pupunta sa Hanoi and Sapa, Vietnam! Grabe! Jet 2 holiday! 24 employees ang lilipad kasama ng Madrid family. Kaya naman, very exciting! Mark your calendar sa ating mga employees. Peke naman. Okay, 24 employees including Madrid family this July 5 to 10. Okay, kaya naman, ingat po kayong lahat. Enjoy and God bless. Have a safe flight! Woo! Wow! Cloud, Exciting. back to you. Let's go! Okay, G na tayo. Next game mo, excited na sila. Okay, ito na. Ayan. Kaya naman, bago ang lahat. Okay. Let's go! We're back! Ayan naman. Kaya naman hindi tayo papahuli hanggat walang second game. Second game. Yes, oo. At syempre, walang iba ang makakasama natin para maglaro ang magiging host players po natin. Walang iba kundi si Fiona and Cloudy. Thank you, Ayan. God. Okay, so, live viewers, kung matagal na kayo nakasubaybay sa The Almusal Club, ang isa sa inaabang laro talaga ay ang The Art Attack. Yes. So, let's call on our host players for today, si Fiona and si Cloudy. Hello! Ayan. Okay, so ano ba yung mechanics natin for this game? So for this game, bibigyan po tayo ng 2 minutes for Baligtad this tayo. game. Here. So bibigyan po tayo ng 2 minutes for this game. May different categories or different movie titles po tayo na ipa-flash dyan sa unahan. Then yan po ang ito-drawing ng ating host players for today. And ang participation nyo naman dito, live viewers natin, kailangan nyo lang i-comment kung anong movie title yung din-drawing ng ating host players. Correct. Okay?
Yes, exciting! Wala, good luck sa drawing ko. Ikaw ba, Fiona? Magaling Sana mo. po sa mga elementary teacher ko, proud kayo sa aking skills. So sa inyo, nakasalalay ang mga sagot ng ating live viewers for today. Okay, sige. Ready na yata tayo, ano? Ready na rin ako, ready na rin ako. Okay, sige, dito muna sa side. Okay. Okay. Okay, so 2 minutes yung ibibigay nating timer for our host players for today. And after 2 minutes, ayan, pwede na kayo mag-comment dyan sa ating comment section below. Okay? Okay, Ready na ba? ready na sila. Okay, again, may cash prize to. Hulaan nyo yung ito-drawing namin. At ito po ay magkaiba kami ni Yes. Fiona. At ang category natin ay Movie. Titles. Okay, ready ka na ba, Cloudy? Yeah, 2 minutes lang. So Okay. let's go. Let's go! Okay, count. 2 minutes starts now! Ayan, okay. Hindi ako magaling mag-drawing, pero go. Tingnan natin kung ano ba yung mga nasisimulan na nilang dino-drawing. Ayan. Feeling ko mga artist tong mga to eh. Oo. Hindi naman, ito naman. Hindi naman, oo. Yung mga tao nila, yung stick, yung gano'n. Ayan, chares lang. Ayan na. Ano kaya yan? Ano yan? Nasa Netflix kaya itong mga movie na to. Ay, Oy, ano okay. kaya yan? Si Fiona may 3 bilog na din-drawing. Oo. Ano kaya yan? Ano kaya yan? Feeling ko ano to? Wow. International kaya yan, Siza? Feeling ko nga Pinoy eh. Parang puto nga ata. Ay, hindi ba? Puto? Iba pala. Bibingka. Oo. Ayan. Ayan. So, tapos na? Fiona, tapos na? Yes. Okay, it's for you to find out. Ano ba talaga? May Okay. dadagdag pa ba Ayan. kayo, host players? Di pa tapos yung oras natin. Okay Ayan. na to. Okay Feeling ko na okay na to. Okay na Okay na, yan? okay na. Hindi nyo Okay. nalagyan ng kulay? Wala. ba? na. Ayan. to. Okay, na Okay na daw. to, okay Okay na na to. Ayan, okay. Ayan, comment kayo sa comment section. Comment. Movie. Mukhang medyo nahihirapan sila. Sige, bigyan Ayan. natin sila ng konting clue. Yes. Konting clue. Genre. Fiona, anong genre ng movie mo? Akin ay... ano bang genre nito? Ano bang genre nito? Parang may mga nagko-comment na. I'm not so sure sa genre. Romance. Pero nasa Netflix, sure ako. Nasa Netflix Romance, for sure. horror, sci-fi, Kaya ko to. drama. Uh-huh. Ay. Parang Okay, Pinoy lalapit henyo to. tayo, I think, Cloud, para Hindi tayo makita, makita. so lapit tayo para makita nila. Pero parang may nakikita na ako na na... May mga comments dito, Squid Game daw. Ah, Actually, live viewers ha, 2 movies po ang uhulaan Yes. natin for today. Yes. Iba po yung movie na din-drawing ni Fiona at iba din yung movie kay Cloudy. Magkaiba kami ng movie, guys. Pwede kayo mag-comment ng Fiona, tapos yung hula nyo, or Cloudy, tapos yung hula nyo. Okay, siguro yung sa akin muna, ang genre ay horror. Horror. Okay, sige, comment. Go. Ano to? Dapat explain ang nasa drawing. Ay, Challenging. Yun. Okay, ang nasa drawing ko po, 3 circle. And then inside of the first circle, mayroon triangle. Tapos, ano to? Wait lang guys. Bear with me. Circle, small Ayan. circle, and square. Ayan. And ito po ay napapanahon ngayon. Wow, trending. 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 Okay, nagbabantay yung ating commentator. Cloudy, sabi, shake, rattle, and roll. Wow. Shake, And roll. Ayan. Lapit muna si Fiona para ipakita sa ating live viewers kung ano ba yung din-drawing niya. Ayan. Okay, kita na ba? Ayan. Okay, so may mga bilog dyan. Ayun. 3 bilog. 3 bilog. 3 bilog. Nasa Netflix. Ayan, may nakikita na po ba tayong mga winner sa drawing ko? Sa drawing ko? Okay, meron na. I believe, meron na. So ano? Okay. Meron na? How about you? Cloudy? Ayan, Okay. si Cloudy, check naman natin. Ayan, ito yung sa akin.
Yeah, ang genre is horror. And parang may nakita na ako sa comment section na tama. Pa-check na lang din sa text side natin kung sino ang nauna. Okay, check. Medyo madilim lang ng konti, so harap natin dito. Ayun. Yan. Okay, Ayan, ayan. Ayan, ito yung okay. drawing ko. Sorry na. Oh, may nakita na akong tamang sagot. Ako din, may nakita na ako. Okay, it's up to tech. Okay. Kung sino ang yung nauna. E-tech. Okay. Sino po? Ayan na, meron na. We're on the bus. On the bus. Parang okay ding movie yun. Ayan. Okay. Ayan, clear na. Medyo blurred wata kami. Pa-check na lang. Parang blurry kami. Ayan. Ang hirap Hirap daw. naman, sabi ni Ram. Okay, may winner na. Ram, lumaban ka. May winner na tayo. Don't give Ayan. up. Bus on the bus. Go round and round. Fiona. Grabe naman yung Resident Evil, Miss Cloud. Resident Evil. Grabe naman si Ziza. Go Round and round. round and round. Round. Grabe effort nung kay Fiona. Totoo rin po, Miss Lloyd. I think we have winners na for this game. Wow! Ayan, okay. So for Fiona, ang tamang nakahulog sagot ay si Rim Villa. At Fiona, ano nga ulit ang movie title niya? Squid Game! Squid Game, congratulations! And kay Cloudy naman, ang tamang nakahula ng sagot ay si Cha. At ano ang movie title na yan? Ang title ay Shake, Rattle, and Roll. Wow! Oh, let's go. Go. Congratulations. Congratulations! Squid Game and Shake, Rattle, and Roll. Yes. Congratulations kay, ano nga yun, Miss Rocha? Rim Villa. Rim Villa And si and Cha. Cha. Congratulations! Ayan. Gusto niyo pa ba? Comment G! Comment G. Okay, okay, Cloud. Sorry na, Miss Lloyds. O, game. G, kung gusto niyo pa. More daw, more. More. Parang bet ko rin yung participation ng Team E-Tech. Okay, pagbigyan natin yung Team E-Tech. Yan, Team E-Tech, okay? Okay, That's- clear up lang tayo. Paglaruin natin, dalawa sa Tech Team. Ayan, Gina G, Comment G. May prize to. Comment G. May Comment G. prize. Again, yung winners natin ha. Congratulations. Ayan, ito po ang lalaruin nila. Let's call on our tech team. Okay, para sa ating Tech Team, bigyan natin ng magandang show ang ating Gen Squad. Ayan. Paglaruin natin si Abel. And sino pa isa? Oh, si Gio. Si Ayan. Gio. and si Abel. and si Gio. Ayan. Okay. Parang may sama pa ng loob. Diba? Okay. Let's go, guys! Ay, hindi yan. I-shoot mo ang ball. Ang bet sana na. So before natin start yung game, Cloudy, tanungin muna natin si Gio kung sa tingin mo, ilan ang ball na masushoot mo today? Siguro mga 7. 7. At anong strategy naman yung gagawin mo para makashoot ka ng 7 balls? Siguro slowly but surely. Slowly but surely! I like it! Surely! Okay, Yes. so Slowly my but viewers dyan, surely. make sure to comment down below. Sa tingin nyo, ilan ang masushoot na bola ni Gio? Ayan, 30 seconds. Comment na sa comment section ilan ang masushoot na bola ni Gio. First commenter, Jay Tasik. Go! 30 seconds. Go, go, go. Comment Gio/number. Hi, Gio. Sa Ay, Gio 9. Gio 8. Gio 9, Gio- Nape-pressure na po siya. Parang ready na si Gio. Grabe. Ayan, comment. J. Last Tac Villa 20 Senior. seconds.
5, sabi. Premyo mo, Aaron, si Gio. Galingan mo humula. Last Sabi ni Sir 15 Ian. seconds. 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, ang last commenter natin ay si Rim Villa again. Okay, ready na, Gio? Ready na ang timer? Ready na ang timer? 1 minute. Starts Now! Go, Gio! Go, Gio! Sabi ni Gio, 7 goals Kaya mo yan. daw. Kaya mo yan. Go, Gio! Grabe! Slowly Galing ni but Gio. surely. Yun ang motto Ang niya. galing ni Surely Gio but magpa-shoot. surely. Hello? Parang walang tatama. Oh my God, Gio, meron kaya mo na yan. siyang Okay, ang na galing ni ball. Gio mag-shoot ng ball. Ayan, Ayan. nakaisa na siya. Okay. Then minus ball. Slowly but Kapag surely. dumoble. Okay, may pangalawang shoot na ball. Gio, pwede kang lumapit ng onte, Gio. Yan. Oh. Yan, yan. Ay, may na. pangatlo Oh na. my God. Ilang seconds na lang tayo? Ilang seconds? May pangatlo na. Let's go, Okay. Gio. Ayan, apat. Gio, May 12 lumipat. na lang. Gio, 8 na lumipat lang. ka. 8. Ayan, may pang 5 na. 10, 9, 8, Oy. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, stop, stop. Galing, ang galing. Wow. Galing. Ilan? Wow! Okay. Bilangin natin, Fiona. Kung Rose, nakailan natakot na ako kay Gio kasi parang di siya nagalaw. Ganito lang siya, Rose, oh. Isa lang yung movement niya, no? Okay, bilangin natin, Rose. Go ahead. 1, 2, 3, 4, 5, 6, and 7! Wow! 7 balls. Okay, checking. Validating lang tayo. Sino yung Validating tayo pinakauna ng tumalpak? results. Ayan. 7 Sino? balls. 7 balls. Sino ang Totoo tumalpak niya. ng Ang sinabi 7? niya kanina. Ah, tala, oh. 7. Cloudy and Ziza. Yeah. Totoo yung hula ni Gio. Sabi niya 7 at Wow. 7 nga ang 7 na-shoot. nga. Okay. Wow. Ayan na, meron na tayong winner. Sino ang tumalpak sa 7? Yung next player natin parang galit na galit na. Congratulations! Congratulations! Queenie Angeles! Perfect! Wow. Okay, next game. Ready na ang ating Team Okay. E-Tech. Okay, si Abel naman yan, si Abel. Team E-Tech, Abel. Let's go, Abel! Mag-gather muna ako. Abel, ito Oh, na ang Caesar. panahon para ipakilala mo kung sino, Sino ka? Ayan. So, kasama natin ngayon si Gerald. At syempre, tatanungin natin siya, kung anong strategy ang gagawin niya at kung ano yung tingin niyang bola na masushoot niya. Okay? Ang strategy ko ay mabilis, tas bahala na kami pumasok. Bahala na si Batman kung pumasok. At tingin mo, ilang bola ang masushoot mo? Teka lang, Yes. Bago tayo magpatuloy kay Abel, sabi ni Sir Ian, panalo si Aaron, padala mo na daw si Gio. Ayun. Patay na! Agi. Okay, Gio. On the way na po. Ay! Grabe! On the way. Okay. So, ulit, tatanungin natin si Gerald, no? Ilang bola ang sa tingin niya maisushoot niya? Parang 5. 5? 5.5? 5. Okay, so sige. Okay, so 30 seconds guys. Kailangan nyo po i-comment yung mga sagot ninyo. Okay, and after 30 seconds, tsaka po magsa-start na maglaro si Gerald. Okay? Timer starts now! Okay, comment your Okay. answers guys! Comment your answers. Hindi... Magsa-start tayo kay Queenie Angeles. Excited si Abel! Wait lang! For them! 30 seconds for them! Nagpa-practice lang daw. Tumataya na Nagpa-practice. ating live viewers. Yung kasi strategy niya. On the way Ah. na Sabi, Gio, di ba sabi mo kay Aaron, on the way ka na. Sabi ni Aaron, waiting na raw, sagot niya na ang shipping fee. Grabe naman, sana all. Go, Abel! Go, Abel 15 daw! seconds. 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ready, Abel? Ready na? Wait. Last
Last commenter, Jassy Season. Si Miss Jassy. Jazz. Ready, Okay. ready na si Abel. In Go, Abel! 2, 1, go! Wow! Wow! Ay, may isa agad. Grabe yun, oh. Oy, sabi nga ni Gerald, bahala na. Bahala na. Ayan na ba yung mabilis mo? Feeling ko may ibibilis pa yan. Alam na pressure na siya, guys. Wow! Wait lang, guys. Ang daming boss. Okay, go, Abel, go. Oy, dalawa na. Dalawa na. Nakatatlo na. Four balls. Ayan, yung mga tumaya dyan ng apat. Last 20 seconds. Last 20 Go, Kaya so mukhang may... seconds. Oy. Go, Ay, Gerald. nako, nakarami siya sa cup. Okay. Mahina kang nilalang Gerald. Sabi niya sa Last 5 seconds. 4, 3, 2, 1. Okay! Okay, pakibilang. Ilan ang napasok ni Abel? Okay, so bilangin natin yung isang bola lang ha. Tama po ba sa isang Yeah. sa baso? Okay. So meron tayong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7! Yeah, hindi nakapasok yung may tatlong balls. So, hindi siya Yes. counted. Minus. Ang galing. Okay. Pito rin. Ilan? Pito. We have 7 balls na na-shoot Checking ni na ang Gerald. ating tech kanina simula kay Queenie. Ayan, hanggang pababa. 7. Sino ang pinakaunang nag-comment ng 7? Okay, we have the winners! Grabe yung winner. Parang nag-usap sila ni Abel. Oo nga. Okay, at ang winner natin ay si Ryan Buwan! Grabe! Congratulations! Congrats! Grabe ah, parang nag-uusap pa kayo. Congratulations, Kilalang Mr. kilala niya si Ryan. Abel. Sabi ni Jamie Rivera, Abel, pakiayos, ikaw ang gagawan ko ng AI. Sabi naman ni Miss Lloyds, Abel, focus na lang tayo sa AI. Grabe. Okay. Again, congratulations, Mr. Ryan. Yes. So, balik tayo. Congratulations. Again. Let's go! Eto na, for sure maraming nag-enjoy, lalo ng ating Gen Squad. Thank you so much sa pagsama ngayong araw, di ba? Yes. Meron ba kayong mga message para sa ating viewers? Ayan. So, starting from today onwards, no, syempre, abangan nyo po every 12 p.m. 12 noon, okay? Ang The Almusal Club, Gen Connect. From Ayan. Mondays to Fridays. Ayan, syempre, again, huwag kalimutan na laging sumubaybay dito sa ating Facebook page, Madrid Philippines. Huwag kalilimutang mag-like, comment, and share everyday live at supportahan ang ating TikTok account, Madrid PH. Bukas, makakasama natin ang isa pa nating host. Ayan, sino ba yung hindi natin nakasama ngayon? Oh, sino nga ba? Yan ang aabangan nila Yeah. tomorrow, okay? So again, thank you for staying with us dito sa live. And marami pa kayong aabangan na games and other segments natin. Salamat everyone! Salamat Gen Squad! Once Maraming again. salamat! Ayan.